Good afternoon everyone, mga super loves, mga sisi loves, mga lodi ko. So ayan nga po pala yung isa sa mga niluto ko, pork and chicken spicy caldereta guys. Before po yan, nagluto rin po ako ng shrimp and crabs buttered. Ayan. So ayan guys, wait na lang po sa iba kong post. Kain po tayo. God bless us all.